Miguel Lab, shout out. Good afternoon, everyone. Hello, Lalab, Miguel Lab, shout out. Lee Song Son. One thumbs up, my friend. Thank you so much. Good afternoon, good afternoon. Lalab, thank you so much, thank you. Thank you so much, Lalabs. $3 million, Miguel Lab, shout out.
Christine Joy Lalab, mega love shout out. Christine Joy, harang. Lalab, salamat sa paharang mo and mega love shout out. And Lalab, meron ka na pong jacket. Christine Joy, salamat Lalab sa iyong paharang. Ayan, mega love shout out. Yan, Christine Joy, nagbaba ng Bini ng Lo. Mega love shout out. Yan, Ninang Lo, good afternoon po. Ayan, 4 million mega love shout out. Tagnok Lalab, mega love shout out, Tagnok. Ayan, bigyan natin ng mga jacket yan. Lalab Tagnok. Ayan, Lalab mega love shout out. Upcoming patamsak, thank you, 9 p.m. Yan, Ninang Lo, mga lalabs, may upcoming live. 9 p.m. mga lalab, tamsakan po natin. Ayan, 8 million, mega love shout out. Diyan ang Mix Vlog, nagbaba ng bahay. Tagnok Lalab, Christine Joy, mega love shout out. Salamat, Mas Lalab, thank you rin, Lalab, thank you. You're most welcome. Ayan, 8 million mega love shout out. Christine G muna tayo mga lalab. Ayan, palablab na kapin mga lalab. Nakapin, Christine Joy, lablabin natin mga lalab. 8 million mega love shout out. Ayan, mga lalab, patamsak naman po ako sa aking live. Luho Vlog, mega love at Mami Dan tamsak. Ayan. Ayan, Mami Dan daw po si lalab. Ninang Lo, si Janang, Mix Vlog. Dan po. Hindi ako mga lalab nag-live. Ngayon ay yesterday sa kanang isang araw kasi yung anak ko kasi nalaglag dito sa kama. Ang taas nitong kama dito mga lalabo, nalaglag. Tumalon yung anak ko. Natakot ako, di mo na ako nag-live, nalagaan ko muna. Nalaglag nung gabi mga lalab. Natakot ako. Nakuha ko siya dito sa sahig, nakabulagta. Luho Vlog, Dan Full Pack. Ayan, Takuluko, what's up, white girl? Lalabta ko, mega love shout out. How are you? Salamat to sa pagpin, sa pagsampay. Ayan. Salamat din po, lalab. Kanira to. You're 33, right? Yes, I am 33. What's wrong? What's the problem, lalab? Tako. Dragon Gaming, mega love shout out. Hey, Islandsky. Lalab, mega love shout out, Dragon Gaming. How are you, my friend? Dragon Gaming. Ayan yung video from Dragon Gaming. Lablabin natin mga lalab. The Alien Next Door. Diyan ang mix down tamsak all dikit from Christine Joy.
Palablab ako na kapin, mga lalab na kapin. Japanese friend, lalab, Mika love, shout out. How are you, lalab? I'm going to break this door open right now. Anong pinagsabi nito? 5 million, Mika love, shout out. Which door you want to break? Your door, you can break it, no problem. Introducing today, shrimp, thanks to everyone. From Japanese friend. Ayan, 7 million, may love shout at mga lalab, palablab po ako na kapin. Ninang Lo, wait lang po Ninang Lo, tamsakan po kita Ninang Lo. Palablab na kapin mga lalab, Christine Joy. Wait lang lalab ha. Tamsakan ko rin yan, wait lang. Yan, Christine, nasa bahay mo ako lalabs. 4.49 pala ito. Madami na rin pala. Pasyal sa mall, guys. Kumain lang kasama 2 kilos. Ayun, lalab, Christine, nasa bahay mo ako lalabs. Enjoy sa pasyal mo sana all. I can you teach me? No, not say that like here. Not good. Ulo ko. Privately. Sa kulo ko, I have page. Facebook page. If you want to send me private, you can send me there. But here on my live, no, I will not tell bad. It's not good for my viewers, my friend. Salamat ho sa iyong lalag. Oh, lalab, thank you so much, lalab. Ay, thank you, lalab. Oh my God. Thank you so much, my friend. Jin Jiyong John, Jin Jiyong Son. Lalab, thank you. Jin Jiyong Jong. What is your name? I am correct or wrong? I message you in Facebook, you will teach you. Jin Jiyong John Lalab. Migalab, shout out. Ayan, thank you so much, Lalab. Thank you. Lalab, thank you. Nice to meet you, Jiyong John Seong, the most handsome man in Korea. And mga lalab, Jin Jiyong, yun na yun. Jiyon Jong Seong, oh. Mga lalab. Lablabin natin yan, mga lalab. Jin Jiyong John, ayan. Jin Jiyong John. Yun na yung lalab. Even that, I say, wrong name, but same sound. Jin Jiyong John, mga lalab. Jin Jiyong Son. I will write. Oh my God.
Jing Jiong Son. It's beautiful again today. Lalab, thank you. I'm always beautiful. Thank you. Thank you, thank you. BJ Bihari Samil. Migalag shout out BJ. BJ Lalab, BJ. And I give you moderator Lalab. Good morning. Like, thank you. And Lalab, salamat sa palike mo Lalab ha. Thank you so much. Ayan, Dan from BJ Bihari. BJ is from India, sa? Nice earring. Ayan, thank you, thank you, thank you. This one is gold Lalab. It's 18K. 18K. I bought it before I was there in United Arab Emirates. Before I come back here in the Philippines, I bought it this one remembrance. You know, Lalads, my other things like this one, my ring, I already sell it because that time, sometimes no, we don't have money. We need to take something. Sometimes we have a problem. No, we need to fix it. That's why I sell my ring Lalags. I don't want to remember, no. I sell my ring. But this one, no, I will not sell this. New channel from BJ. Ayan. 6 million Migalag shoutout. 6 million. Lablabin natin mga lalags. 6 million. Ayan. 7 thumbs up new video from BJ. Lablabin natin mga lalags. BJ. Jinji Yongson mga lalab. Help me from BJ lalab. You can connect with them lalabs so that you will grow your channel. Lablabin natin mga lalabs. Jinji Yongson. Your skin is fine as a baby's. Thank you. I put only lalag, skinol. I put skinol only, like remove the dirt and cream only like that. I did not put anything. Then baby powder, finish. I didn't put this one, what is this, for makeup? Foundation, I did not put. Only baby powder, finish. I don't put anything because you know why? My skin is very sensitive. When I put something not good for my skin, then after that, you know, the allergy will come. Last month, lalab, I put something on my face. Then after that, maybe after few minutes, again my face become too much itchy. Too much itchy, then become red all until here. Then next day, I go, doctor. I went doctor for checkup. They give me a lot of medicine. I'm look like Chakadalalab. You know, my face changed because of a lot of allergy until here. It's too much itchy. That's why I scared to put something on my face. My skin is very sensitive, lalabs. It's very sensitive. I didn't put anything, only skinol, remove the dirt, then Pond's cream. That one lalab, Pond's cream. Then after that, I put baby powder, finish. I did not put anything. You did a good job on your face today. It's beautiful. Ayan. Thank you, lalab. Jinjiyong John, thank you. Ayan, 7 million Migalag shoutout. Thank you so much. Lablabin natin mga lalab. Jinjiyong Son from Korea. Kristen lalab na sa bahay mo ko lalab ha. Lablabin yan natin mga lalab si Jinjiyong Son mga lalab. That one is from Korea.
My friend is from Korea. Lalab, ano? Christine Lalabo. Connect ko to sa'yo, Lalab. Mr. Fabricated Lalab, Migalab, shout out. Mr. Fabricated. Ayan. Lalab, diyan kita ng jacket, Lalab. Ayan, meron ka na Lalab jacket, love. Mr. Fabricated Lalab, meron ka na pong jacket and Migalab, shout out. May bagong patakaran ngayon si YT. Siya na ang naglalagay ng sa live parang mga Lalab, nag-i-interrupt siya kasi naglalagay siya ng ads mga Lalab. Parang may experience yan ng mga viewers. Tamsak Dances host, Melanie De Los Santos Lalab, ayan. Parang automatically naglalagay si YouTube ng ads mga Lalab. Hindi ko lang alam kasi ngayon ko lang nabasa. Kasi di ba bago ka nag-sign in, meron doon lalagyan. Nakalagay doon your viewers were interrupted this ads. Si YouTube maglalagay yan mga Lalabs. Lalab, Madam Melanie De Los Santos. The weather in Korea is 25 degree and the current time is 13:37. Here is 12:37 p.m. It's very hot. But I think it's Korea is cold weather now. Medrol ads yan, host. Oo nga, Lalab. Oo, midroll pala. Basa-basa rin kasi, host. Kasi Lalab, nung nagbasa ko, ginawa ko tumalon lang ako, binasa ko siya ng mabilisan, giatay. Binasa ko siya ng bla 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 bla. hindi ko gaanong binasa lahat, basta meron na akong nabasang nagkaroon ko ng idea. Hindi ko na tinapos. Midroll pala yun. Matagal na yan, host. Iba nakalagay doon, is type from, ba yun? November ba yun? Kasi Lalab, habang nakalive ako, lumalabas siya dyan. Nakita ko kanina may lumabas na ads habang nagla-live ako eh. Yan lang sa baba ng live ko, hindi ako nawala, diyan lang sa baba. Yan pala yun, oy, giatay, oy. Giatay man, giaray. Basa-basa din kasi pag may time. Suwada. Ayan, puro million Miguel Abisyon at Ricky. Ayan, Ricky, pangalawang dikit may ads pa. Mila nilalab. Ayan, for me, pwede mo naman i-setting yon sa dashboard mo kung ilang second mo gusto lumabas sa live mo. Kasi Lalab, nung di ko pa kasi siya naayos. Dalawang araw kasi nga hindi ako nag-live. Parang kanina ko lang siya nabasa. Hindi ako nag-live ng 2 araw mga Lalab kasi yung video kasi mga Lalab. Nung isang gabi, nalaglag dito sa kama. Kaya hindi muna ako nag-live. Inalagaan ko muna siya kahapon. Mahirap na mga Lalab. Muntik pang mabagok yung ulo ng aking
baby mga lalab. 6 months pa lang yun. Nilagay ko kasi sa kama, tapos, nalaglag. Nagtimpla ako ng gatas. Sobrang malikot. Tumalon. Nakita ko na lang nasa side na. Wala siyang boses nung kinuha ko sa side. Grabing takot ko mga lalab. So, nung kinarga ko, saka siya umiyak. Binay ko doon sa papa ko. Diyos ko, grabe katakot. Buti na lang ko, hindi siya na. 2 araw ko nang minomonitor ngayon. Bukol, wala naman mga lalab. May kasabihan nga, sabi daw, yung mga baby daw may guardian angel. Love. Lablabin natin mga lalab yung ating bagong member. Jinjiyong mga lalab, lablabin natin mga lalab. Jiyong Son. Ayan. Ayan lalab, binilit ko ulit ito sa'yo, Ricky Boy Vlogs. Meron ka bang mga alagad, Ricky? Ma'am Melanie, undawi po si Christine Joy, madam. Ayan, 2 million Migalab. Shout out mga lalab, 2 million. New video from Dragon Gaming. Dragon Gaming lalab, Migalab, shout out. Ayan si Dragon Gaming, nagbaba ng bahay. Thanks, Christine Joy. Dragon Gaming, watching to your video, my friend. Dragon Gaming. I am watching, my friend. Your new video. Ayan, siguro nag-building na naman, uy. Lalab, watching your video, Dragon Gaming. Miguel Absuran, Dragon Gaming from Melanie De Los Santos. Madam Melanie, di ka ba nag-live? Melanie De Los Santos, Dan Pulpak, ma'am, from Christine Joy. Ayan, si Christine Joy, nagbaba ng bahay, mga lablabin natin. Diyos ko naman, nakasama ka naman internet connection. Huwag mo namang i-interrupt yung ating live. Ayan, palablab pa ako, nakapin, mga lalab, nakapin. Harangos, pang bili ng bagoong. Sige lang lalab, salamat lalab. May pambili ng bagoong. Masarap yan, igisa. Lagyan ng kamates. Pwede na yan pang ulam pag wala kang pambiling ulam. Napakamahal ng bilihin ngayon, mostlang bigas. Pwede na yan lalab, at least may bagoong kaysa walang ulam. Pag isa mo sa bagoong, ilagay mo sa garapon, i-stack mo lang dyan. Pag wala kang ulam, pwede na yan. Inalab, salamat sa paharang mo ha. Ayan, 5 million. Mega love shout out, 5 million. Mga lab, maglablaban tayo dyan mga lalabs. Ayan, 9 tamsak. Mga lalab, patamsak naman ako. Kailangan natin mag-diet. Mga lalab, huwag kayong panikain ng kanin kasi ang bigas mahal. Mag-diet mga lalab, huwag panikain, oy. Nakaka-high blood yung mga bilihin. Bugas pa lang dito sa amin ang bigas nasa 55 ang kilo. Yung pinakamasarap na bigas is nasa 73. Akalain mo yun. Ang 100 mo hindi ka na makakabili ng ulam. Magkano yung ulam?
Ang sardinas ngayon, magkano? 28 pesos. Ang itlog, 10 pesos. Ay, grabe. Sobrang taas ng bilihin ngayon, host. Pantay lang, Pantay lang, Pantay lang bumababa. Anong pantay? Panty lang bumababa. Ayaw nga, tama. Gets ko na. Ang panty sa gabi lang yan, binababa. Sa araw, wag ka nang magpanty. Sobrang mahal mga lalab, grabe ang bilihin. Ayan, 4 million mega love shout out. Ayan, 5 million mega love shout out mga lalab, 5 million. Maglablab Islinski, how big is 16 inches? I don't know, lalab. I don't like mathematics. I don't know 16 inches. No idea. Ana mapi malum. I don't know, takuluko. What's that? Wala na yung pinangakong 21 kilong bigas sa budol tayo. Lalab, Christine, ano rin kasi ako lalab eh. Ano rin kasi ako, bungbong din naman ako eh. Kahit sino naman talaga yung butuhan mo, para parehas lang yan sila. Sa una lang masarap magsalita. Pero kapag mga nakaupo na yan, para parehas lang yan. Yung mga pinangako nila nung hindi pa sila nakaupo, masasarap, maratamis yung mga pangako. Pero pag nakaupo na, walay na. Pinalimutan na yung mga pangako, yung bigas na yan, yung kuryente na yan, wala na yan. Kasi parang binabawi nila yung ginastos nila nung nagkakampanya pa lang sila. Akalain mo naman yung pangampanya nun ni Marcos is sobra-sobra sigurong daming gastos. Oh. Kaya ngayon binabawi. Ang bigas ngayon walang 20. Kalahating kilo nga, 55 ang kilo. Magkano na yan? 22.50. Aywa na malum. Hos kalam. Marunong ka pala mag-Arabic, Christine Joy. Mega love shout out my friend, Sangs, ex-Sangs. Ayan. Nalalabihan kita ng jackets.
You have now moderator, my friend. Iksan. San, how, para ba ito basahin? Ayan, 7 million mega love shoutout. Salamat po sa 7 million mga lalab sa inyong walang sawang support. Don't forget to like my live mga lalab. Ayan, thanks. Last night I painted barrels down the street. Not good to do that. Ano, takuluku. Mega love shoutout sa lahat. Lahat tamsakos. Lala Berminya Sakyat, mega love shout out. Harang. I went to go see again na night. They've been it over. Ayan. 7 million mega love shout out. Maraming salamat mga lalab. Ayan. Madam Berminya, mega love shout out po. Lablabin natin nakapin mga lalab. Ayan. Sangs lalab, mega love shout out my friend. How are you? You have 257 subscribers. This one is new. You have 257 subscribers, lalab. Sang 257. Mr. Sans. Ayan, 6 million mega love shout out mga lalab. Mega. Mega sardines. Ayan. Yehoo. Ano pinagsasabi ng isa na dyan? Ano yan lalab? Inom tayo. Hindi pa tayo nakainom ng gamot niya. Lalab sa totoo lang talaga, yan makulit yan. Kahit saang mga nagla-live, napasok yan yung iba, pinagtatanggayan siya, pinagbubura. Kaso lang, sa akin naman, kahit nagsasalita siya ng mga ganun, hinahayaan ko lang yun mga lalab kasi sayang din naman ng views. Kahit walang kaano-ano yung mga pinagsasalita niyan. Binabasa ko rin siya pero hinahayaan ko lang mga lalab. Viewers din kasi yan lalab, sayang naman ng pag-stay niya dyan. Pansinin mo hanggang mamaya nandyan yan. Islandsky, do you Philippine worker and you get monthly check from government? Of course, yes. Ano yan mga lalab? Para siyang sinti-sinti. Hinayin ko lang mga lalab, sayang ng views. Ayan. Nandyan lang siya. Iwan ko lang. Kung ini-skip niya ba yung aking ads. Ayan, 5 million mega love shout out. Jenjo Yongson mga lalab, nakapin mga lalab, labin natin mga lalab. Mete po siya yata yun. Christine J. lalab, pagpasensyahan mo na. sabi sa akin ni nagpunta yan kay lagi yan nasa kay RN Elos Vlog, nagpupunta din yan. Ang sabi niya palagi is ang jowa raw niya yon si RN Elos Vlog, sabi niya. Pero kay DC Idulan mga lalab, sa totoo lang, pinatalsik niya na yan ni DC Idulan. Blinak niya yan mga lalab. Mga itik, mga bisita mo. Tinanggalan na yan ng jacket ni Madam DC kasi kung ano-ano raw mga pinagsasalita, naasar siya. Pero ako mahaba pa naman yung pasensya ko mga lalags. Minsan, pag may tupak din naman ako pag may live. Minsan kasi, parang wala tayo sa mood. Naasar din ako dyan mga lalab, pero hinahabaan ko lang yung pasensya ko kasi iniisip ko,
viewers ko pa rin yan. Dagdag pa rin yan sa views. Ayan. Will the chick in you punish you with lashing if you practice acting? Shuada, what acting? Ayan, 5 million mega live shout out. Abu Dubai. No Abu Dubai, that's Abu Dhabi lalab. No Abu Dubai. Dubai is different. UAE have different, they have 7 Emirates lalab. 7 Emirates. This one, Dubai is other Emirates, but that one is a group of Emirates. Ayan, 5 million mega love shout out. Abu Dubai daw. This one, Abu Dhabi in Dubai is different, Emirates lalab. This one, Abu Dhabi, they have another, like, may din sila mga lalab, may hari din. Meron din namumuno sa Abu Dhabi. Sa Dubai, iba rin yung namumuno mga lalab. Hindi katulad dito sa atin, sa Pilipinas, ang namumuno lang iisa. Pero sa UAE, pito ang namumuno dyan. 7 Emirates ang meron dyan. Sa United Arab. Ay, daming question. Tako, la, Tako, I'm not eating. Ayan, 5 million mega love shout out, 5 million 11 thumbs up. Sa akin, pag live ako, karamihan sa ibang live, binababaan ka ng live din nila. Hinuhubaran ko. Mahilig ka palang manghubad, Christine Joy, ha? Lalo na si meron ditong napasok na si Sage Skarky, Shishi, mga ganon. Pag napunta yan, dito lagi nagbababayan ng ng live. Alam niyo mga lalab, pag nagbababa kayo ng live, sa may nagla-live, parang feeling ko, wala kang respeto sa nagla-live, no? Parang hinahatak mo yung viewers niya na pumunta sa viewers mo. Hindi ka naman magbaba ng ng video mo na hindi yung live mo, kasi ang viewers na yan, kung gustong pumunta sa'yo, nasa kanila naman yan. Nila yan, mga lalab, decision nila yan kung gusto nilang pumunta. At decision nila kung saan sila gustong pumunta. Kasi, hindi lang naman ako ang nagla-live, mga lalab. Ganitong oras, marami ang mga naka-live, yung mga nagla-live stream na yan. Napakadami nila mga lalab. Hindi lang ako mga lalab. Kaya, ang ating mga viewers, nasa kanila ang decision. Hindi natin sila hawak. Tama? Christine Joy. Kaya para sa akin, kung may nagla-live, huwag mong bababaan ng live kasi parang wala kang respeto, di ba? Parang gusto mong hatakin yung viewers niya. Kailangan
matuto tayo magrespetuhan mga lalab. Respect each other. Respect each other mga lalab. Tayo na ang tubig. Huwag mong bababaan ng live. Oh, yun na lang ibaba mo. Pero yung live mo, wag. Kasi malungan mga lalab. Kasi dito sa YouTube world, walang ibang magtutulan mga small ano tayo. Mga YouTuber. Mga small lang tayo mga lalab. Ang mga bigatin si Tony Polar, yung mga sino pa ba yung mga matataas na yan. Yun ang mga bibigatin talaga mga lalabs. Viewers, ayan. Nakalagay dyan, oh. Skip ads. Si YouTube, ayan. You said mono, ano, means monkey in Mexico. Ayan. Walang respeto yung saka unang-una, pareho kayo palo ni Lolo. Kaya nga lalam, huwag mong bababaan ng live. Yung iba kasi palang walang respeto eh. Binababa nila yung live nila dyan kasi gusto nilang yung viewers mo pumunta sa kanila. Huwag naman dapat. Aylinski, change your name to Jihad. Suhada. My name is Ayesha, Taku, not Jihad. Why will change my name? Ayan, 5 million mega live shoutout in 11. Love Christine. Nagla-live ka ba, Lalals? Piper, Madam Piper mega live shoutout. Bakit putol-putol ang boses mo? Bakit nga ba? Iwan ko lalab, pero putol-putol ba? Malayo kasi yung bibig ko sa microphone. Ayan, itabi natin yung bibig ko sa microphone. Ayan. Okay na pala, labs? Minsan kasi nawawala yan eh. Oh. Okay na. Chicken mother lover. What chicken mother lover? Busy always. Ayan. Okay na ba, lalabs, yung aking boses? Naririnig mo na ako. Silip-silip lang ako kasi nasa para na kung may orientation sa mga magulang. Sige lang po lalabs, Madam Hermenia. Sige lang po. Dan Medrol Adjos from Kristen Joy. And lalab, maraming salamat lalab, Kristen Joy lalab. Maraming salamat. Nakita ko nga lumabas siya kanina. Lalab, maraming salamat. And God bless. $5 million. Busy lagi sa bagong amo. May bago ka na ng amo. Napakasipag talaga ni Madam Piper.
Si Madam Piper, mga lalab, si ano yan, Prexy Joy Lazada. Amat. Napaka-supportive yan mga lalab ni Madam Prexy. Or si Piper and PB Daily Life. May baho ka na naman, nawawala yung boses mo, host. Nawawala ba lalabs? Ayan. Importante mga lalab, nandito ako sa harapan nyo. Lalab yung aking best. Meron atang nag-wielding. Ganun kasi yun mga lalab. Pag may nag-wielding na hello si Aliago. Nandun ki Papa. Tulog na agong tulog na. Nilagay na sa duyan. Gisingin mamaya. Tinimplan ko yun ng dede bago ako nag-live. Para hindi umiyak. Karga yun ni Papa kanina. Pero ngayon hindi ko na naririnig. Natulog na ata. Nandoon sila sa kubo. Tapos nilipat kay Papa. Lalab, naririnig mo yung boses ko. Ayan, 4 million mega love shout out mga lalab. 4 million. Kung nga napuputol nga nakita ko nga dito parang nawawala yung boses ko. Siguro dahil sa signal Kristen Joy. Sakit ng dila ko lalabo. May singaw. Kaya siguro napuputol yung sound. Kasi yung dila ko may singaw. Ang sakit ito. Madulo. Ay, million mega love shout out. Kailangan pala lakasan nyo. Lalab, Kristen Joy, wala ka bang mga extra banana lalab? Baka meron ka dyan lalab. Huwag mo nang itago yung banana mo. Ang banana lalab na bubulok. Ayan, 5 million. Baka meron ka dyan lalab, baka meron ka dyan
Extra banana. Ipamahagi mo na yan, Christine Joy. Ayan, 5 million. Mega love. Shout out. 5 million. Short video. Ayan, 4 million mega love shout out mga lalab. Ayan, 4 million mega love shout out, 15 tamsak mga lalab. Dragon Gaming, ayan,
new video from Dragon Gaming. Please connect to Dragon Gaming Lalab. And I will pin your link, Dragon Gaming, okay? Better Takuloko to connect Dragon Gaming. Better to watch his live. Oh, Japanese friend. Lalab. Watching from Japan. Maturog pa sa liyama. Sak mga lalab, maraming salamat po. Ayan pala, blab pa ako nakapin. Dragon Gaming, mga lalab, palablab pa ako. Dragon Gaming. Ayan, support natin Dragon Gaming, mga lalab na kapin. Dragon Gaming, I'm watching your video, my friend, Dragon Gaming. Watching my friend. Watching lalabs, Dragon Gaming. Dragon Gaming is still watching, my friend. Still watching lalab, Dragon Gaming. Still watching lalab. Wala pa support po na
Lima? Si Puluto di Papa. Naman. Cricket Lalab, Migalab, shout out. Hi, Cricket Tamiran. How are you? Thumbs up. Watching Lalab. Cricket Lalab, watching. I will connect this one. Dangan dengan ako nagugas plato. Kada tubig ma. Takuluko. Ha? Minyan ako lang galalab ni galab
shout out nagsiselos. Labi na. Ninya Lalab, watching Lalab Ninya, and I will connect this one Lalab sa'yo. Ninya na kulang You look Mexican. Really? Really, ano? Takuluko. Thank you. But I'm Filipino. Introducing today's shrimp. Ayan. From, ano? Mexican. Video connection is really bad. The video keeps friend of my connection. Sometimes it's like this. My connection sometimes like that. It's not good.